Ayan, kita nyo ba? Nakita nyo yan? Yan, oh, di ba? Ayun, oh, ang laki pa, oh. Ayun. Tinagan, dito pala tayo ngayon sa Hibasanan. Hibasanan kasi hibas ang dagat. Nanguha kami mga kasinag ng shell. Ayan, oh. Ayan yung mga kinuha namin. Kita ba? Ayan. Nanguha kami mga kasinag ng pang-ulam namin para mamayang gabi. Yung tambayangan, tapos kung ano pang shell na pwedeng maiulam. Yun ang kinukuha namin mga kasinag. Kasama ko si Mrs. Ayan si Mrs. mga kasinag, oh. Nangunguha din siya. Sinubukan ko mga kasinag itong camera natin na GoPro 11. Alamin natin mga kasinag kung napakaganda ba talaga ng quality nito. Salamat pala sa nag-sponsor ng camera na ito. Salamat idol. Ayan si Mrs. yun. Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa iyo? May nakaalala talaga sa iyo. Ito. Ayan. No kaya din. Walang laman. Hanap-hanap lang tayo dito mga kasinag sa ganitong putikan. Kasi nakatira talaga ito yung mga ganyang shell sa putikan, sa mga ugat-ugat na ganyan, oh. Yung kala nyo yung mga tinik na yan, yan sa mga gilid yan, yan nakatira. Hanap. Kanina pa ako nagbablog mga kasinag. Ang problema, hindi ko naayos ang setting nitong GoPro natin. Hindi nagka-counting, hindi gumagana. Kaya ayan, nawala yung vlog natin kanina. Sige, ang video ko kanina hindi pala nagana. Kaya pasensya na kayo mga kasinag. Hanap muna tayo. Ayan mga kasinag, oh. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan, oh, di ba? Ito ba? Ito, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan pa, oh. Dapat matibay ang mata mo mga kasinag pagka ganito. Kasi hindi halos lahat na ganyang shell may laman. Yung iba niyan patay. Yan. Ay, bato. Ito. Ayan. Ayan mga kasinag, ang laki. Oh, nakita niyo yan? Yan. Oh, di ba? Tambayangan. Ang laki. Hanap pa tayo, hanap. Nandito yung mga kasinag dyan naninirahan sa mga ganyan. Ayun, oh, ang laki pa, oh. Ayun. Diba? Hanap pa tayo. Nakakuha tayo mga kasinag, oh. Yung nakuha natin. Dapat masipag ka lang talagang maghanap. May sihi pa dito, ah. Ayan, oh, may sihi pa sa loob. Ano, may laman. Ay, umang ang laman, umang. Hanap pa tayo mga kasinag.
Hanap pa tayo dito. Mangalay sa likod. Mangalay katutungo. Okay. Kakuha ulit tayo. Nakanganga. Mga kasinag, ito na yung ating nakuha. Ayan di ba? Tambayangan. Ayan mga kasinag, pauwi na tayo. Tama na muna itong ating nakuha. Ayan mga kasinag. Ayan, kita nyo ba? Yan yung ating nakuha ngayon. Yan si Mrs. Uwi na tayo. Tama na ito mga kasinag. Pangit naman pag sobra-sobra. Baka sususod wala tayong makuha. Okay na ito. Sapat na ito sa amin mga kasinag. Pang ulam mamayang gabi.